I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness. Ito po yung sisitap natin, faucet, shower gate valve, at shower head. Ayan, shower head. Gagamit tayo ng milk coupling, female elbow with thread, female T with thread, 1/2 na PPR pipe. Mapapansin po natin yung araw, ayan, pataas po yan. So pababa, ganyan ang posisyon natin. Okay. Dito. Ayan. Ito yung lalagyan natin ng shower head. Ito, dito natin itatap yung shower head natin. Sa taas ito nakalagay. Kailangan lang nating i-actual pagsukat para hindi mag-conflict itong dalawa. Hindi sila magkalapit masyado. Puputulan natin ng 1/2 na PPR yan. Saka natin idugtong. So ito na yung pinaka-sit up niya. Check lang na hindi magkadikit itong dalawa.
Ito po yung gate valve natin. Dito ano, kung sakali magkakaroon ng sira dito, papatayin natin to, itong gate valve na to. At ito para sa lavatory abang na ito. At dito naman, ito yung shower na ginagawa nating abang. Ito yung sa pusit, shower switch at saka yung sa shower head, itong part na yung nasa taas ano. So ang gagawin na lang natin ay itatiles lang natin itong part na to. Saka natin ilagay yung shower head at saka yung pusit. Okay, ganun din sa lavatory ano. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get